Kayo po ay nakatutok sa ating community program ng inyong paboritong CLTV 36. Siyempre, ito po ang topic. Sa ngalan ni Jody Dizon Mercado, ako pa rin po, si Jana Lumbang Parungaw, ang inyong makakasama sa kwentuhan ngayong araw. Alam ko po na miss nyo ako dahil medyo matagal-tagal din po tayong hindi nagkita-kita. Ang inyo pong lingkod ay na nagkaroon po ng chicken pox. Naku, usong-uso po yan, no? Dahil siguro mainit ang panahon, yung mga bata ang daming nagkakaroon ng bulutong. At kahit nga po ako na medyo may edad na, nabiktima pa rin. Kaya naman po, ingat-ingat po tayo. At saka lagi po nga maging malinis sa katawan. And syempre, yung mga anti-chicken pox na bakuna, wag po natin kalilimutan, lalo na po sa atin pong mga anak. Ang CLTV 36 naman po ay laging ang nagbibigay sa inyo ng mga update. Kung meron pong mga, lalo na ngayon, meron tayong nationwide simultaneous na pagbabakuna po, no? Anti-measles, o yung may anti-tigdas. Kaya naman po yung mga ating pong mga anak ay wag po nating pababayaan na ma-miss itong opportunity na ito para po magpabakuna. At mapapanood nyo rin po, no, yung mga balitang katulad nito sa ating pong ating official Facebook page, CLTV 36 Official. At sa ating pong CLTV 36 News, meron din po tayo sa Instagram, ang CLTV 36 Official. Sa Twitter, CLTV 36. Sa YouTube po, no? Yung mga YouTuber natin dyan at laging nanonood sa YouTube, huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe sa CLTV 36 Official. At ang aming pong website, cltv36.tv. At kayo pong mga TikTokeries, naku naman, sumasabay po ang CLTV dyan sa inyong pagti-TikTok at CLTV 36. Yan, mga kabalen, no? Meron po tayong pinost na question of the day. Kaya naman, kung kayo po ay gustong sumagot at sumali po sa ating kwentuhan, no? Siyempre, pwede po kayong sumagot doon sa ating tanong na anong pagkain ang hindi mo pagsasawaan. And later, no, babasahin po natin ang mga yan bago po tayo dumako muna sa ating mga mapagkukwentuhan, no? Pwede siguro natin yung ating mga kabalen sumali po kayo, no? Mag-comment po kayo dito sa ating Facebook Live. Kabalen, baka po nakakalimutan ninyo kung anong petsa po tayo ngayon. Today is May 11, araw po ng Huwebes. At marami po tayong mga kabalen na ngayon ay nagsa-celebrate ng kanilang birthday. Kaya naman, kuya, ano pang hinihintay natin? Narito po ang ating mga birthday greetings for today. Ayan, happy birthday po kay Hanamil Izaira De Jesus. Mula po yan kay Kuya Emil, ang aming pong technical director dito sa CLTV 36. Once again, happy birthday, Hana. At birthday din po ng aking dating co-worker na si Miss
Arlene Cabrera, naku Arlene, happy birthday. I hope nag-enjoy ka. In the past years, no, kasama mo kami nagse-celebrate, pero nonetheless, hindi ko nakakalimutan yung ating pinagsamahan at ngayong birthday mo, isa ako sa mga nag-wish ng isang masaya at makabuluhang buhay para sa iyo. Eto no, happy birthday din po from Kupang, Arayat, Pampanga, no, kay ating Marilyn Baston Luris. Nako, Ate Lynn. Ayan, medyo malapit-lapit lang ang bahay ni Ate Marilyn sa amin, no? Kaya naman, baka sakali later makatikim tayo ng pansit mula kay Ate Lynn. Once again, Ate Lynn, happy birthday sa'yo. Eto, marami pong nakakakilala kay Miss Hilda Padua. Yan, happy birthday po, Miss Hilda. Nakakasama natin siya minsan dito sa ating mga programa sa CLTV 36. At syempre po, para sa mga Arayateños na nagse-celebrate, kasama po ng inyong alkalde na si Mayor Madir Alejandrino, no? Si Mayor Madet. Ayan, happy birthday po, Mayora, at sana marami pang buhay ang dumating sa inyo at maging mahaba pa ang pagsasama ninyo ng ating mga kabalen sa Arayat. Mga kareyo, no, mga kabalen, sa puntong ito ng ating kwentuhan, no, bibigyang daan natin yung ating mga anunsyo mula sa ating billboard. Para po sa mga naghahanap ng trabaho, markahan na ang inyong kalendaryo dahil magsasagawa ng one-day job and livelihood fair ang City Public Employment and Service Office o PESO sa City of Maykawayan Convention Center. Sa darating po yan na May 18. Simula alas 8 hanggang alas 3 ng hapon. Inaasahang ang 25 kumpanya na makikiisa po sa nasabing job fair. Para sa karagdagang detalye, bisitahin lamang ang FB page ng City of Maykawayan, Bulacan at hanapin ang post tungkol dito. Isa naman pong webinar na pinamagatang Paradigm Shift in ICT, Challenges of Globalization, ang isasagawa ng IECEP Rizal Chapter sa pakikipagtulungan ng IECEP Bulacan Chapter sa darating po na May 20, araw po yan ng Sabado, simula alas 8 ng umaga. Para sa mga IECEP members, maaari kayong mag-register sa inyong myiecep.net account. Para sa karagdagang detalye, magtungo lamang sa FB page ng IECEP Rizal Chapter at hanapin ang post tungkol dito. Maghahandog ng free shuttle service ang University of the Assumption para sa mga college students. Simula po ngayong araw yan, no? May 11 hanggang po yan bukas, araw ng Sabado, at meron pa rin po, no, sa May 15 hanggang May 20. Ang ruta ng shuttle ay simula sa parking ng University of the Assumption hanggang sa paligid po ng Ciudad San Fernando. Limitado lamang ang shuttle passes, kaya makipag-ugnayan na sa UACSC officers. First come, first served policy ang ipatutupad at one pass per student lamang po. Bilang selebrasyon ng 125th anniversary po ng Philippines Independence, magsasagawa ang National Historical Commission of the Philippines Museum of Philippine Social History ng isang exhibit na pinamagatang Inawa, Kalayaan Art Performance and Exhibit, an interactive exhibit on wind and freedom. Bisitahin ang Museum of the Philippine Social History na matatagpuan sa Santo Rosario, Angeles City sa darating na June 10. Ang exhibit ay isasagawa sa pakipagtulungan ng Paper Soul at Gamat Kapampangan Art Group. Ngayon naman, para sa ating pong kabalen na very active po na nakikisama sa ating pong ipinopost na question of the day, no? Napakarami po ninyong nagkokomento at sumasali dahil gusto rin namin nakasama kayo sa ating kwentuhan, no? Siguro tingnan natin
yung ating mga kababayan na sumali at sumagot sa tanong na, anong pagkain ang hindi mo pagsasawaan? Ayon po kay Mary Grace Boncales, no? Gatang isda at laing. Wow, parehong may gatayan. Sabi naman po ni Louie Oliver Dizon Tianchon, no? Tocino. Oo, gusto ko rin ng tocino. Pero mas gusto ko ng tocino, chicken. Sabi po ni Sen Fernandez, fries. Naku, gustong-gusto na to sa mga fast food, no? Maraming masasarap na fries, pero pwede rin namang lutong bahay yan. Ayon po kay Lel Nakpil, Pampangas Best Tocino and Chomps. Yaman na talaga. Ay, opo, manyaman niya po. Pang-almusal talaga yan na Aching Lel. Nga na naman po, Rosemary Enriquez Manalang, seafoods and veggies. Nako, kagabi, nagka-crave kami ng seafoods pero masyadong mahaba ang pila dun sa aming pinuntahan kaya nauwi kami sa Samgyupsal. Pero masarap talaga ang seafoods and veggies. Ay naman po kay Jordan Desos, no? Chicken breast with rice. Ako rin, mas gusto ko yung breast, yung picho, no? Na part ng chicken. Sabi naman po ni Emil Jesus, sinigang na liempo with yummy pa. Talagang inimagine mo pa yan, Kuya Emil, ang sinigang na liempo. Yan mga kabalen, no? Kung kayo ay hindi po nakasagot dun sa ating question of the day, dito po mismo sa ating live, mag-comment lamang po kayo kung ano yung pagkain na hindi nyo pagsasawaan later. Babasahin ko po yan. Pero manatili po kayong nakatutok, no, sa ating programang topic para sa iba't iba pang mga patok at trending na topic. Dito po yan sa ating rehiyon. Nagbabalik po ang masayang kwentuhan natin dito sa topic at kung kayo ay nabitin sa mga pagkain na isinagot po ng ating mga karehiyon dahil tanghalian talagang gugutumin namin kayo para tumutok kayo sa aming programa. Narito po ang ating question of the day, ang anong pagkain ang hindi mo pagsasawaan? Sabi po ni Eunice de Jesus Yusi Guevara, no? Ebon buro with kamatis. At dagdagan mo pa yan ng chicharon. Talaga naman. Ewan ko lang kung di tayo mapapasubo sa kanin. Ayon naman kay Amaya, ang kanyang hindi pagsasawa ang pagkain, daing na bangus at pritong talong with bagoong or toyo, kalamansi. Diyos ko, kanya man daring isip, daring kaya katamo kong kabalen, eh. O balang, bisa na akong tukunang, bakang tamanga na ako naman. Nga naman pong Gladys, yummy, paksing bangus with bagoong. Ay, opo, tutuyan, manya-manyaping ternuing bagok.
Keng, paksi, buri kya naman niya. O buri ko nga niyata. Nga na naman pong Edna Dizon, Xiao, asadong babi at manok na luto ni Darang Miling. Wow! Kapag bayaya po luto ng Darang Miling yan, at ching Edna, yung muna bure, nandales, manyamanyapin ing asadong babi. Neng piyesta yan, mawala. Nga ng Marisa Panlilio Valencia, itlog at tuyo. Almusaling pisabihan tamo kanya ni Hatching Marisa. At nga na pong Rodi V. Salonga, Sejimar, menudo and spaghetti. Birthday and fiesta ay nga isip mo niyang segutan mo yan kung Rod na. Nga na pong Emil Galang Sarmiento, alige, tabaning talangka na ginisa sa kalamansi. Oh, Diyos ko, mag-imagine ko, anyang mag-text, ay mag-chat yan, Kayo po mga kabalen, i-comment na sa ating Facebook Live kung ano ang paborito ninyong pagkain na hindi nyo pagsasawaan. Ako, ang hindi ko pinagsasawaan, Shanghai. Ewan ko, kahit araw-araw, kahit anong ulam ko, may sabaw, gulay, gusto ko, meron akong kinakain Shanghai na madalas sa piyesta rin at birthday makakain. And alam ko naman na excited na kayo sa ating kwentuhan, lalo na yung mga mahilig dyan sa paggawa ng pelikula, panonood ng pelikula at mga dokumentaryo. Nako, matapos ang 3 taon na pagkaantala dahil po sa COVID-19 pandemic, muling nagbabalik ang Sinalenian Film Festival ng Angeles University Foundation sa ika-8 nitong edisyon. Ang film festival ay may temang Mulagat, Seeing the Frailty of Today's Society. Ngayong araw, makakasama po natin ang isa sa mga faculty members ng universidad upang bigyan tayo ng detalye ng kanilang isasagawang aktibidad. Welcome po sa ating programa, Ma'am Dame Avelino. Hello po, good afternoon po. Thank you for having me. Opo, kasi po napakaganda po nitong inyong programa na missed po. Sabi nga po natin, ilang taon din po itong hindi napanood, no? Kaya naman yung ating mga nakatutok ngayon para pakinggan po ang inyong kwento, maaari na po kayong bumati sa kanila, Ma'am Day. Hello po sa hello po sa mga viewers po natin. Hello sa mga ABCom students, sa ating mga faculty, sa College of Arts and Sciences at ibang mga mag-aaral at faculty sa Angeles University Foundation. Thank you po for giving us the opportunity to be able to promote our film festival po. Yes, actually po, ma'am, yung mga ganyan mga films na ginagawa ng mga estudyante, dahil nakapanood na rin po ako sa mga ilang pagkakataon, napakagaganda ng mga yan. Hindi mo iisipin na gawa yan ng mga estudyante. And aside from that, yung values na makikita, yung essence ng mga stories na makikita po natin sa mga gawa ng ating mga estudyante. Kaya congratulations po sa muling pagbabalik po ng Sinalenian Film Festival. Pero ma'am, maaari niyo po ba kaming kwentuhan? Kasi mali natin, meron po tayong mga manonood dito na mga school administrators o yung may mga kakilala na wala silang film festival. Paano niyo po ba sinimulan ito? It is on your 8th year na po, no? Paano nyo sinimulan itong film festival at bakit ninyo naisipan na magkaroon ng ganito po sa inyong paaralan sa University of the Assumption? Opo, sa Angeles University Foundation, kasi po yung ABCom program po natin, every year po, uma-attend po sila ng Independent Film Festival na Cinemalaya sa Manila, sa Cultural Center of the Philippines. So na-inspire po yung mga estudyante natin na mag-organize po sila ng sarili nilang film festival para ma-showcase po yung mga storytelling skills po nila at saka yung mga film production skills po nila na napag-aralan po nila sa mga courses po nila sa communication. So every year po gumagawa po sila ng film projects, short films tsaka documentaries po, and then minamarket po nila sa campus at pati na rin po sa labas ng school para lahat po ng mga interesadong manood pwede pong makapanood, and then after that po pwede pong bumoto yung mga
viewers kung ano po yung mga gusto nilang films na napanood, and then after po noon yung culmination na event po yung awards night po para ma-appreciate din po natin yung mga students na nagpagod at nag-enjoy na din po sa paggawa ng ating mga ng mga films po. Alam niyo po, Ma'am Dame, no, napakaraming schools ang nagsasagawa ng film festival. Kaya minsan medyo gusto ko nababanggit din yung mga schools na talaga namang very active sa mga ganitong nagbibigay ng oportunidad po na sa ating mga estudyante. At napakaganda po ng tema ninyo for this year. Yung Mulagat, seeing the frailty of today's society. Kasi pag in Filipino po kasi mulagat, yung dilat ang mata. No? Bakit ganito po ang naisip ninyong tema sa pagbabalik po ng inyong film festival? Dahil po syempre ang mga kabataan po ngayon, aware na po sila sa ating mga social issues, dahil na rin po sa internet at social media, mas marami po silang mga kaalaman, no? At gusto po nila syempre i-express po ang kanilang mga pananaw at ang kanilang mga advokasya sa pamamagitan po ng mga short films at documentaries po. Gusto po nilang iparating sa mga manonood kung ano po yung gusto nilang ipahiwatig at gusto po nilang ipaglaban para sa atin pong lipunan. Ma'am Name, kasi ito 3 taon na wala kayong film festival. When did you decide na, naku, it's time na ibalik na natin. It's time na magkaroon tayo ulit ng festival? This school year po namin, so may pagka-hybrid na po yung setup. So may online pa rin po at may on-site na rin po. So napag-isipan po ng ating mga students at ating mga faculty po sa Department of Communication na siguro pwede na nating ibalik. We'll just have to follow the safety protocols po for the campus and for the health of our students and faculty po. So even though na may konting constraints po, careful naman po ang ating mga students na gumawa pa rin po ng mga short films po at documentaries na nakakaano na rin po kasi. So parang 'di ba sa ngayong pandemic pa rin naman po, gusto po rin nilang ma-update or mabigyan po ng information and knowledge po ang ating mga kasama po with regard to health issues, even gender issues, while also adhering to the health protocols of the university and even the country. Ma'am, sino ang nag-organisa nito? Yun talagang, of course, the University of your Angeles University Foundation is very active talaga at yung management ay sinusuportahan to. Pero may isang body po ba talaga na nagpagod para muli po itong maibalik? Opo, actually po ang Department of Communication po ang organize po ng event, particularly po yung sa MASCOM organization. Ito po yung org ng mga ABCOM students. So sila rin po talaga yung nag-organize, nagplano na may rin po, tulong po from the faculty, particularly po sina Ma'am Cristina Reyes at Sir John Mark Guda po. So nagtutulungan po kami sa pag-organize po ng event na to. Ma'am, gaano po ba, kailan po ninyo kailan in-announce na magkakaroon muli ng festival para makita po natin gaano kahaba yung naging paghahanda, yung naging siguro production ng mga palabas na ito? Actually po, nung first sem pa po namin na plano na ibalik po yung film festival, so that was last year, August. And then yung pag-start na po ng preparations po namin before start
po ng second semester, that's around January. So by that time, paunti-unti na pong nagpaplano, nagda-draft na po, nagsusulat ng script, nagpe-prepare na po for production ng mga students. At the same time, pinaplano na rin po namin kung paano po i-market at paano na po i-prepare, i-reserve yung mga venues po for the screening. Okay. So, Months at din least po naman po siya. merong enough time. Kasi ang production po talaga ay hindi naman basta-basta o mabilis ang ginagawa. Lalo na kung maganda pong output ang hinahanap po natin. Ma'am, napakaganda nung gusto nating layunin nung festival, ano. Pero ito po ba ay meron din kayong goal para naman sa ikabubuti ng ating mga estudyante, lalo na po yung mga kumukuha ng mass communication dyan sa inyo sa AUF? Opo. Yung mga ABCom students po kasi natin ay napaka-creative po at napaka-imaginative po. So gusto po, pag meron silang mga storya na gustong sabihin, nagagawa po nila through different media po, kagaya ng film, kagaya po ng documentary. Actually, nagdo-drawing din po sila ng comics, nagsusulat po sila ng mga storya, naggagawa po sila ng mga kwento sa social media. So isa po ito sa itong Sinelinyan po, isa po ito sa mga manifestations po ng kanilang creativity at yung skills po nila sa pag-practice nitong creativity na po. Ma'am Dame, itong film festival na ito, open to all po ba siya sa lahat ng mga estudyante na estudyante ng Foundation AUF, no, na merong puso sa paggawa ng pelikula? Yung Sinelinyan po, actually, for mga student-produced po siya, yung mga ABCom students, kasi part din po siya sa requirement po ng kanilang mga subjects. Pero willing naman po kami na i-screen also yung mga iba pong student films, no, from the same university po, and even senior high school students, kasi po kasama rin po sa film screening po namin yung mga short documentaries po ng AUFIS Senior High School. So hindi lang po siya college level na short films and documentaries, pati po senior high. Alam niyo po, kaya naitanong ko yan, ma'am, na kahit hindi AB Communication students or meron siyang puso sa paggawa, no? Kasi may mga pagkakataon kami, lalang kami sa CLTV, no? Kapag may mga ganitong film festival, nag-screen kami, masusurprised ka na yung mga direktor na nasa production team, no? Hindi man sila talaga, wala, yung linya nila ay malayo sa communication arts. Pero yung output nila, ang ganda. Yung makikita mo talaga na nandoon yung passion, nandoon yung creativity talaga. At ma'am, siguro later, gusto kong mapag-usapan natin itong mga nag-entries, itong mga i-screen na natin. No? I'm sure very excited din po sila na malaman ano ba ang mga aasahan nating mapapanood sa Sinelenyan Film Festival. Kaya naman, ating mga Korean, no? Tumutok po kayo, magbabalik kaming dalawa ni Ma'am Dave para pagkwentuhan po ito.
Kayo po ay nakatutok pa rin dito sa napakahalagang kwentuhan, no? Hindi lang masaya, kundi napakahalaga. Dahil ito po ay isang film festival na nagbabalik at talaga namang pinakahihintay po ng mga ating mga student filmmakers ng Angeles University Foundation. Pero bago ko po ibalik muli sa inyo si Ma'am Ding, naku, ito pong ating mga kabale na nagkomento at naghihintay, nabanggitin ko, itong kanilang kasagutan para sa ating question of the day na anong pagkain ang hindi mo pagsasawaan? Ito po mula kay Miss Jane Sampang Evasco. Kapampangan talaga, ne? Kalgaretang baka, pindang damulag nga na po, ne? Kanyama na yata. Yan nga na pong Jeanette Bacani, chicken inasal. Wow, usong-uso yan po ngayon yan, chicken inasal. Atin mo naman po ay anang RJ Yumang nasi. Actually po itang pong Pilipino talaga ang almusal, paugtuan ng pong hapunan ating nasi pero itang pisasawa. Very good, RJ. Nga naman pong Joanna, itlog. Itlog, pambansang ulam, lalo na po yan sa almusal. Ay naman po kay Inuya siya. Tortang balasenas. Mahilig ya kayong gulay, misya. Ayan po nga na pong Chris Cruz, sopas. Lakwas po ng marimlang panahon, kanyama na ning sopas. Nga na pong Rolando Ico, sisig. Sisig, lakwas sisig, Kapampangan. Okay, dakala pong salamat na karing may magkomento kay kaktang question of the day. At ating pong patagal, galing po kay Miss Victoria Bayola. Hello po Miss Victoria na nanonood po sa ating live. Ang kanya daw pagkain na hindi pagsasawaan, sinigang na bangus at cassava cake. Meron pa siyang dessert. Thank you po Miss Victoria. Ngayon po, sa pagkakataong ito, ibabalik ko na po ang aming kwentuhan ni Miss Dame ng Angeles University Foundation para sa kanilang film festival. Ayan. Ma'am Dame, gaano po karami ang ating, for 3 years, sabi nga, excited sila. So marami po ba at gaano karami ang mga entries natin for this year's festival? Para po sa mga college level po, we have 8 entries po for short film and documentaries. So 4 po yung short film, 4 din po yung documentaries. And then yung sa mga IS po na mini documentaries, 7 po yung sa kanila. So all in all, marami-rami din talaga, ma'am. Knowing na maraming oras talaga ang dapat mong i-allocate for the production. Tapos, estudyante pa sila. Meron, nag-aaral sila, may mga requirements, pero naisisingit po nila at napakarami po ng mga entries. Gaano po ba kahaba bawat entry po? On the average po, mga 15 minutes po yung mga runtime ng mga films. Opo. Ma'am, para naman ma-acknowledge din naman po yung ating mga estudyante, maaari po ba naming malaman yung mga titulo ng mga entries po natin para magkaroon din kami ng idea kung ano po yung ipapapanood po ninyo? Opo. So, yung mga mga films po na sinubmit ng ating mga students para sa Sinalinian Film Festival, sa mga short films po, so isa yung Bata-Bata, Ba't Ayaw Mong Gumawa? Good Night Cassandra, yung Itlog ni Aya sa 3rd year, Elephant in the Room sa 2nd year, at Paninawari ang sa 4th year po, short films. Pero sa documentary naman po, Bata-Bata, Ba't
ayaw mong gumawa, 2 biyahe. So 2 po yan sa first year. And then sa second year po yung Indong Sinukwan. Sa third year po, Ahon sa Hapon. At yun po. Ah, opo. And then sa IS po, 7 po sila. So tungkol po sila sa iba't ibang social issues gaya po ng gender equality, health as a basic human right, so indigenous people in the Philippines, violence po, toxic masculinity, and child welfare and protection po. Yeah. Ma'am, kailan po mag-uumpisa ang showing or screening po ng mga entries na ito? Magi-start po siya sa May 15 next week na po sa Monday. Opo. Ma'am, sino-sino po ang allowed to watch po? Actually, open po sa lahat. So, may tickets po kami na binebenta po for 30 pesos lang po. So, buong package na po siya, lahat na po ng short films and documentaries po ng mga bata po. Kasama na po dun sa isang ticket. So, ma'am, even outsiders, pwede po na manood dun sa mga binanggit po ninyong mga documentaries and short films? Yes po. So may weekend screening po kami sa May 27. That's Saturday po. Whole day po siya. So yung mga hindi po pwede sa weekdays, pwede po sila manood sa weekend. I believe, syempre after ng screening, just like yung mga national award-giving bodies ng mga obrang ganito, meron din tayong awarding. Na ano na po ba? Ibig sabihin, ni-rate na po yan, napanood na, tiningnan na ba yan para makita alin ba yung maganda, syempre, best of the best, yung makikita alin ang pinakamaganda ang pagkakagawa ng mga dapat parangalan. Ay, yes po. May pre-screening po kami. So yung first stage po, yung mga faculty po ng COM ang manunood muna po. And then after that, pag okay na po yung evaluation po nila, yung mga practitioners po, yung mga outside judges po yung manunood naman po for the ratings and the evaluation of the films. Since after po noon, may awards din po kami para ma-reward naman po yung mga students. Alam niyo po, nakakatuwa at at the same time, nakaka-excite po. Kasi ako nung nag-aaral po ako ng AB Communication, dahil hindi kagaya ngayon, napaghahalata tuloy na may dekada na akong nagtapos ng ABCom. Hindi po kagaya ng ngayon na equipped talaga yung mga estudyante, may platforms nung kami walang masyadong ganito, more on theories, mga alam niyo po yung mga paperworks, mga ganyan. Pero very limited yung actual. Kaya napaka-fortunate po ng ating mga estudyante ngayon kasi nagagawa nila yung mga obra na ganito na kami ay kung hindi pa kami nakapasok sa mainstream media ay hindi namin nagagawa. Ano po, ma'am? Kaya naman congratulations din po sa inyo for giving the students this kind of opportunity. Ano po? Meron po bang mga special prizes and awards para po sa ating mga mananalo, Ma'am Day? Opo, yes po, syempre. May trophies po tayo at certificates and siguro cash prize din. Syempre parang Oscars na rin yung awards namin. So may best film, may best director, best cinematography, editing, at saka People's Choice Awards po. Yung mga viewers po natin, makakaboto po sila kung ano po yung gusto po nilang film na manalo. So may ganun naman po tayo. Ma'am Dame, sabi nga natin, it is your 8th year na ng festival. Doon sa mga nakalipas na mga taon, kumusta po yung reception ng mga estudyante, ng mga tao? Kasi may mga, alam niyo po yun, may mga lumalabas din na mga issues about sa filmmaking na hindi na masyadong kumikita. Kaya yung iba, puro gumagawa na lang ng mga reels,
sa social media, no? Kasi medyo yung commercial na paggawa ng pelikula ay napag-iiwanan na. Kumusta po dyan sa inyo sa AUF? Mainit pa naman po ba ang pag-accept nila sa mga short films and documentaries na kagaya nila? Of course po. Talagang excited po sila. Actually, yung sinilinya ng pinaka gusto po nilang event. So, tuwang-tuwa po sila nung in-announce po natin na ibabalik po natin ang Sinalinian Film Festival. So, hindi lang po yung students ang mga excited, pati rin po ang mga ibang students po sa iba't ibang department at program at excited po silang panoorin ang mga gawa ng ating mga fellow Angelinian students at probably siguro in the future po kung gusto rin po nilang gumawa po ng film, pwede po natin silang isama sa next Sinalinian Film Festival. Ma'am, kumusta yung copyright ng mga ano na yan, ng mga productions na yan, ng mga films na yan? Lalo na yung mga dating obra, no? Nasa inyo po ba yan, or talagang basta yung copyright ay nandoon pa rin sa production din sa mga estudyante? Ano naman po, shared naman po siya. So may archive po kami. Naka-save naman din po sa amin yung mga student produced films po, para in case rin po na for references, para ma-inspire din po yung mga future students. Tsaka parang pwede po namin i-exhibit po sila ulit. Alam ko kasi ma'am, kaya naman naitanong ko din yan. No? Minsan kasi pag may mga obra tayo na yung gusto nating ipinapalabas, ipinapakita sa ating mga kaibigan. So, meron po bang mga ganong usapan na ito ay kailangan munang ihingi ng permiso sa AUF before natin sila pwedeng ipapanood, or before tayo magbigay ng copy dun kunwari sa mga mahal sa buhay natin na nasa abroad na gustong makita na meron palang ganitong gawa yung kanilang kapamilya o anak? Opo. Yes naman po. So if ever man po na maghingi po ng parang access po sa school mismo, okay lang naman po. Syempre, i-contact pa rin naman po namin yung mga students na gumawa po since sila po yung yung primary owner po ng film po. And kung magpapayag po sila sa permission, no problem naman po. Okay, napakaganda po ng pagkakataong ito na ibinibigay po ng Angeles University Foundation sa inyo pong mga estudyante. Once again, Ma'am Dame, congratulations, and please invite po natin yung ating mga viewers para po suportahan ang Sinalinian Film Festival. Thank you po. Thank you po so much po. Please panoorin niyo po yung Sinalinian Film Festival. Mag-e-enjoy po talaga kayo. Once again, Ma'am Dame, maraming salamat po sa ating pong mga viewers, no? I hope yung napag-usapan po namin ni Ma'am Dame ay lalong mag-inspire pa sa inyo na gusto pong kumuha ng AB Communication o kasalukuyan ng AB Communication students, na wag po nating patayin yung nag-aalab po natin na passion for film, passion for production, and of course yung passion po natin na mailahad, mulagat, no? Mailahad sa publiko yung yung mga dapat nilang malaman tungkol po sa mga nangyayari sa ating lipunan. Anyway, kaya naman po naging AB Communication students po tayo ay dahil meron po tayong gustong maipaabot sa publiko. At maraming salamat po sa pagbibigay opportunity ng Angeles University Foundation. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, ako po si Jana Lumbang Parungaw, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 atin to.